Happy New Year everyone! Para sa bagong taon, gagawa tayo ng Biko de Leche. Please check description box para sa written recipe. Ang unang gagawin natin, huhugasan natin ang glutinous rice. Huhugasan natin siya twice ng water. Pagkatapos, inilipat ko na ang rice sa kaldero. Maglagay tayo ng tubig. Kung kulang ang 2 cups ng water, pwede mong dagdagan. Tapos, lutuin natin sa rice cooker or stove ang ating rice. Yes, ang pagluluto nito ay parang nagsasaing ka lang ng kanin. Ngayon naman, i-combine natin ang coconut cream and brown sugar. And yes, pwedeng gumamit ng coconut milk, hindi naman sila nagkakalayo. Thinner lang ang coconut milk, which is the gata. Medyo thicker naman ang coconut cream, na ang tawag sa Filipino ay kakang gata. So haluin lang natin na mabuti and bring to a boil. Ang gamit ko palang coconut cream ay Coco Mama. Hindi po ito sponsored, talagang gustong-gusto ko lang itong gamitin kasi maganda talaga. Hindi ko na kasi kailangan magpiga. Pero syempre, pwedeng gumawa ng sariling gata. Kapag kumulo na, turn the heat to low at continue lang ang pagluto until maging thick ang ating mixture. So, continuous lang paghahalo. Before, kapag nagluluto ako ng ganito, kapag kumulo na, inilalagay ko na agad ang cooked rice. But this time, mamaya ko na ilalagay yung ating cooked na rice kapag thick na yung ating mixture. Pero kung meron kayong ibang pamamaraan sa pagluluto nito, pwede nyong i-apply. Pansin nyo ba ang pagluluto ng biko at bibingkang malagkit ay medyo pareho? So ayan, medyo thick na yung ating mixture. So let's add the cooked rice. Tapos, i-mix natin until ma-absorb ng rice ang liquid. So ayan, absorb na ng rice ang liquid. Ipagpatuloy lang ang pagmimix at lutuin natin until greasy at sticky na ang ating rice. After a few minutes, luto na ang ating biko. Naging medyo greasy na siya at mabigat na ang ating mixture. So ngayon, i-divide na natin ang biko into 4 equal parts. Ang gamit ko ay round na aluminum tray, pero pwedeng gumamit ng kahit anong container basta heat-proof. Tapos, iset aside lang natin and cool completely. Ngayon naman, gawin natin ang leche flan layer. In a bowl, combine whole eggs, evaporated milk, and condensed milk. Haluin lang natin ito. Remember, wag nating i-beat, haluin lang natin into circular motion. Pagkatapos, strain natin ang flan mixture 3 to 4 times. Ngayon naman, magpapakulo tayo ng tubig para sa pag-steam ng ating leche flan layer. Magbuhos tayo ng flan mixture sa ibabaw ng ating biko. I-divide lang natin ang flan mixture into 4 equal parts. At i-steam natin for 15 minutes over medium-low heat. Kung napapansin nyo, maliit ang aking steamer kaya lulutuin natin siya by batch. At huwag kalimutan na i-wrap ang lid ng clean cloth para hindi matuluan ng tubig ang ating flan. After 15 minutes, do the toothpick check and if it comes out clean, the flan is cooked. Tanggalin sa steamer and cool completely. Eto naman ay optional lang, magto-toast tayo na desiccated coconut para pang toppings. And yes, kung meron kayong sapal ng nyog ay pwede din. Pero kung ayaw nyo na mag-toast, pwedeng gumamit ng cheese for toppings. I-toast natin over medium-low heat until maging light brown ang ating desiccated coconut. Ayan, kapag light brown na ang desiccated coconut, palamigin natin ito. Kapag malamig na, pwede nang ibudbod sa ibabaw ng ating leche flan. Again, ang paglalagay ng toppings ay optional lang. Gusto ko lang maglagay dahil parang napaka-plain ng ibabaw. So ayan, eto na ang ating Biko de Leche or pwedeng tawaging bibingkang malagkit de leche. At bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, titikman na natin. Nakita ko na tong ganitong style sa social media before, pero natikman ko siya nung last week lang sa reunion. So ito, gumawa tayo ng version natin, pero hindi naman sobrang complicated yung ginawa ko. Pero ito lang, ginawa kong less
super hindi siya ganun ka. Kasi natikman ko, sobrang malambot yung mismong glutinous rice na mixture. So, nung pagkain mo, yung pag-slice mo ganun, talagang nawawasak siya. So, ito. Masarap talaga yung combination niya. Kasi 'di ba, yung traditional na ganito, iba yung nasa top, yung mismong coconut jam. Ito naman, mas lighter version siya. Though hindi siya yung typical or the traditional way of making biko, pero masarap pa rin siya. Bagay talaga. Hindi naman siya complicated yung lasa. Promise yan, hindi siya complicated. So, Pinoy na Pinoy pa rin yung dating niya. So, huwag kayong mag-alala. Ang sarap. Yum. And, yun nga, yung natikman ko, for me, yung natikman ko doon, sa reunion namin, medyo mas matamis siya. Masarap naman. Pero mas matamis yon. Ito naman, hindi masyado. Pero kung talagang gusto niyo na matamis, pwede kayong mag-add ng sugar sa mismong rice mixture or dun sa ating leche flan. And again, kung meron kayong sariling recipe ng rice mixture at ng leche flan, pwede yung gawin. Gumawa kayong sariling combination. Okay lang talaga yan as long na gusto nyo yung result. Sa toppings naman, hindi naman siya gano'n naka-contribute ng lasa. Pero sa texture, kasi nga lahat ay smooth and malambot. Ito naman, alam niyo na parang meron siyang texture talaga na okay lang naman. Actually, okay lang talaga na walang toppings. Ang akin na kasi parang naked. Kung gusto niyo cheese ang toppings or ube or makapuno, kayo na ang bahala. Masarap naman kahit anong topping. Basta bagay lang. Ito, gustong-gusto ko. Masarap talaga yung combination niya. Yung first na na-try ko siya, talagang may potential talaga siya. Sana ginawa ko to before New Year, pero eto na. Wala na akong gagawa. But anyway, etong ganitong dish na ito ay pwedeng pang negosyo. Di ba? So, kahit anong okasyon naman, ay pwede naman ito. Kahit hindi Christmas or New Year, pwede ang ganito. Pang negosyo. Kahit anong negosyon. Kahit birthday man yan. Kasi di ba, tayo mga Pinoy, mahilig sa ganitong kakanin. So, ayan. Sana nagustuhan nyo. I-cut na natin ito kasi matutulog na ako. 12 o'clock na, midnight. So, ayan. Sana nagustuhan nyo. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. And yes, pwedeng gumamit ng mga gusto nyong brands. Ang nagawa natin ay 4 na bilog. Ang cost per yield ay 69 pesos and 75 cents. Pwede mong ibenta ng 120 to 150 pesos. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ko magpaalam, meron tayo another dose of inspiration. Eto ang custard cake ni Miss Eunice. Eto naman ang oatmeal chocolate chip cookies ni Miss Maricel. Costa Rolls by Miss Mariel. Meron siyang puto cheese, maha, meron siyang mga ground floats,
meron siya mga mousse cake. Happy New Year, everyone! Una sa lahat, gusto kong magpasalamat sa tuloy-tuloy na suporta ninyo sa Kusina Chef. 2020, bagong taon, bagong buhay. I'm sure marami kayong gustong gawin for this year. Dahil ako rin ay maraming plano, marami akong gustong baguhin. Pinagdadasal ko na i-guide ako ni God. At para sa inyo din na maraming plano, sabay-sabay natin ipagdasal yan. Again, salamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Marami pa tayong lulutuin this year, kaya sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!